Good day at isang mapagpalang araw sa lahat at mahal na aldaw sa gabos ng mga Bicolano at Bicolana dyan, lalong-lalo na sa aking mga viewers. At kung baguhan po kayo sa aking channel, don't forget to click like and subscribe and make a comment also down below and hit the notification bell to notify you for my upcoming videos. Ngayon po mga viewers, mga kaibigan, ang episode po natin sa araw na ito ay doon sa mga single motorist na may mga asawa. Sapagkat na maglalagay ng barrier sa gitna ng kanilang motor. Ngayon po, aalamin natin sa kanila kung ano yung kanilang masasabi tungkol dito. Halika po, samahan niyo ako, tara! Ito po mga kaibigan, si Kuya, unang tatanungin natin. Kuya, anong pangalan mo, Kuya? Ramil. Ramil. Kuya Ramil, ano po yung masasabi niyo dun sa panukala ng IATF na lalagyan ng boundary yung kagaya nito dito, lalo na sa mag-asawa? Para sa akin yun, di maganda yun eh. Bakit po? Kasi delikado yun, lalo kapag ka yung tumatakbo ka na kasi yung hangin ng paganon. Sa lakas ng hangin, Yung depende. hangin. Kasi yun yung naka-jacket lang tayo mo, di ba? Minsan, nagaganon tayo pagka... Yun na nga ang madalas na sinasabi ng mga karamihan na mag-asawa naman kasama sa pagtulog, tapos bakit lalagyan ng boundary kung sila'y aalis ng bahay? Ano yung masasabi niyo doon? Yun nga yung isang pa namin pagka yun nanonood kami ng ng mga pinag-uusapan namin bakit kailangan pa samantalang dito sa bahay magkayakap na tutulog. Sa motor haharangan mo halos parang pinagkaiba yun kasi magkasama rin kayo sa bahay. Okay po. So ang ibig mong sabihin, talagang sa iyong ano lang, yung sa iyong pananaw lang, delikado dahil Delikado parang sa prone amin. sa aksidente, no? Mas malapit sa aksidente kasi pagka yung hangin pa ganun. Kasi normal yan eh. Oo. Motor yan eh, dalawang gulong yan. Kunting hangin lang yan, PPH mo na bela yan. Okay, Kuya. Maraming salamat sa iyong idea at ako'y magtatanong pa rin sa iba. Thank you. Ito po mga viewers, pangalawang Kuya. Kuya, ano pangalan niyo, Kuya? Ninyo sir? Ha? Ninyo. Menyo. Kuya Menyo, ano po yung masasabi niyo dun sa panukala ng gobyerno ng IATF na lalagyan ng boundary yung motor, lalo na dun sa mga mag-asawa magkatabi sa pagtulog tapos lalabas may boundary? Ano po masasabi niyo? Malaking kalukuhan yun. Bakit po? Katabi mo na, kahali ka muna sa gabi. Tapos, magkakaslanan dito haharangan pa ano yun? Isa-isa yun. Pero sa tingin mo, yung ba medyo delikado o hindi? Delikado talaga yun. Delikado talaga yun kasi nakaroon ng space Dapat nga, di ba, driver at saka pasahero, talagang yun. Dapat nagkadikit, di ba, para yung galaw ng motor sabay yung pasahero at yung driver. Yun magkaroon ng agwat Kaya talagang yung balancing mo naapektuhan. Kuya Menyo, salamat sa konting oras mo sa iyong idea. Ito po mga viewers, yung aking pantatlong kuya na tatanungin. Kuya, anong pangalan niyo, Kuya? Nelson. Ha? Nelson. Nelson, Kuya Nelson. Ano po yung masasabi niyo sa panukala ng gobyerno at ng IATF na lalagyan ng boundary dyan samantalang yung mga asawa magkatabi sa pagtulog, lalabas, meron daw, lalagyan daw ng boundary ang motor? Hindi mo maganda yun. Bakit po? Kasi pag sila naman umangkas, mararamdaman nila yung hangin. Oo. Tapos ano yung pinaka nasa isip mo na delikado ba yun o hindi? Ay, napakadelikado nun. Dahil Dahil pag humangin ng malakas, malamang pwede ka madisgrasya talaga yun. at saka kung sakali merong ganun, yung takbo mo limitado, ano? Oo, siguro papalo ka ng 40 lang nun. 40 lang. Oo. Kasi alam mo naman yung hangin, Hmm. talagang tatama sa'yo lahat. Kung maka-jacket ka nga, alam mo na yung hangin eh. Okay kuya, maraming salamat sa time mo at sa iyong paliwanag. Okay po mga viewers, ito po yung pang-apat na kuya na ating tatanungin tungkol sa panukala ng IATF gobyerno na lalagyan ng barrier ang single motor. Kuya, ano pong masasabi niyo doon? Lalagyan ng boundary lalo doon sa mga mag-asawa? Sir, sa akin po, unang-una, hindi po ako pabor kasi mag-asawa kami, lagi kaming magkasama sa trabaho. Okay. Tapos pag tsaka unang-una din yung safety.
Kasi yung hangin, imbis na safety kayo dalang mag-asawa, hindi kayo naging safety kasi yung hangin, sasalubong siya doon sa ano. Magkakos pa to ng aksidente. Kaya hindi talaga po ako pabor doon. Pero, Saan po ba, sir, kayo umuwi? sa Bulacan po, sa ngayon, nakikituloy muna kami sa Krame dahil lang doon. Nagbabike lang po yung misis ko pag pumapasok dito. Oo. Para lang po, iwas kami sa huli. Pero ika nga susundin mo rin ba yon dahil sa taga Bulacan kamo kayo, tapos kung siya'y babiyahe mag-isa tapos ikaw mag-isa, ano yung mangyayari? So, para ang gagawin namin ngayon, susundin muna namin. Kasi wala kami magagawa dahil pag nahuli kami, mas malaki yung utang. Tapos yung anak ko, hindi namin mauwian. May idea po kayo kung magkano yung nila binebenta yon? Ang idea ko nasa 1. 1 to medyo malaki-laki rin pala. Ano? Laki. Okay. Ano pa po yung masasabi nyo sa panukalang iyan? Masasabi Kasi ko lang, halos dun sa mga nakausap ko pare-pareho ng ano ng sinasabi. Pero kakaiba ka kasi ikaw ay susunod. Pero maganda yung purpose nyo dahil malayo yung tirahan nyo. malayo. Ang sa akin naman sana, pinag-isipan naman isa na maigi. Is napakasimpleng bagay lang ho. Face mask, helmet, visor, tapos mag-gloves kung maaari. Tsaka iniisip nila yung laway. Pag dumura ka, hindi naman tatalsik sa labas mo yun Kasi naka-helmet ka naman Tama po yun. Ano pa pong masasabi niyo doon, kuya? Ano nila yung baga tequila na lang para sa safety na lang din namin mga rider. Okay, yan po si kuya. Kuya, maraming salamat sa inilang time sa akin ha. Okay mga kaibigan, kasama po natin ngayon si Brother Adrian at aking tatanungin din, siya po ay panglima na aking tatanungin dito sa panukala ng IATF, nalalagyan ng barrier yung motor, lalong lalo na sa mga mag-asawa. Bro, anong masasabi mo dun sa bagay na yun? Para sa akin delikado siya kasi pag tumatakbo ka na, yung takbo ng motor mo parang napipigil siya. So ang ibig mong sabihin, parang may limitasyon yung takbo. Oo, okay. Babagal ka. Babagal, oo. Kasi kumbaga sa parang madadala ng hangin yun di ba? So para sa akin, okay na yung yung full helmet na lang siguro, tapos may face mask. So okay na siguro yun. Parang pinaka-shield na rin natin sa virus niya. Oo. Kumbaga sa parang protection na rin yun di ba? Oo. Basta Kasi full helmet lang. Kasi marami na din ako na-interview na sinasabi nila magkatabi sa pagtulog sa gabi. Yun nga Tapos paglabas, merong barrier. Oo. Yun nga, nakakaano nga kasi pinapalagyan pa nila ng barrier, Samantala magkatabi naman sa gabi. ang angkas naman, asawa, bago mag-drive, so baliwala rin. Diba? So parang, sa aming mga motorcycle, parang hassle yung barrier na. Okay, Brother Eljan, salamat sa time mo na ibinigay sa akin. Okay? Ingat ka. Okay. Ito po mga kaibigan, pang-anim si Kuya Ting na ating tatanungin tungkol dun sa panukala ng IATF na lalagyan ng barrier itong motor, lalong-lalo na dun sa mga mag-asawa. Kuya, ano po yung masasabi mo dun sa panukalang yun? Kung sa akin, hindi ako sang-ayon doon sa panukala na yan kasi unang bilang matagal na ako nagmamotor, malaki sa gabal yun. Unang-una, pagka tumatakbo ka na ng mga 60 kilometers per hour, Medyo alanganin po, ano? alanganin na, oo. Yung po ba sa tingin mo, Makakabalance ka. sa tingin mo po ba talaga yun madadala ng hangin talaga yun ano? Oo, madadala yun ng hangin. Oh. At saka minsan yung ibang mga na-interview ko po, sinasabi nila magkatabi na sa pagtulog yung mga mag-asawa. Bakit paglalabas meron pang barrier, meron pang anong masasabi mo doon? Ewan ko, kung hindi yata pinag-isipan ng gusto yun. Ganoon po ba? Oo, sa bahay nga, walang face mask, magkatabi pa magtulog. Oo. Bakit pagdating sa motor, meron silang barrier. Barrier. Oo. Okay. Kuya Ting, salamat sa oras mo at saka sa iyong paliwanag. Okay po. Welcome. Okay mga kaibigan, nandito po tayo sa pampito na ating tatanungin tungkol dun sa panukala ng IATF na yung mga single motor ay lalagyan ng barrier dito sa gitna. Ano po ang masasabi mo doon, kuya? Ayun sir, parang napakadelikado naman yun sir. Kasi
eh. Hindi natin nasasabi. Oo. Meron na nakapagang na disgrasya na sir eh. Para sa akin sir, delikado. Meron ka nang nabalitaan na disgrasya na sir. meron nun? Meron na sir. Oo. At saka yung takbo nun, parang limitado. Oo, limitado lang sir. Oo. Kasi hindi natin masasabi. Yung At, impact kasi ng hangin Oo. sa lubong. so, yun ang iyong talagang masasabi na Masasabi. parang hindi ka pabor. Hindi ako pwede sir. Oo. Ano pang masasabi mo tungkol dyan? Lalo kagaya niya, ikaw may asawa, tapos magkatabi kayo sa pagtulog, pag lalabas nyo, merong barrier, yung motor. Sir, kung mag-asawa naman kami sir, ba't pa kailangan pang bigyan ng araw? Hindi naman namin. Magkatabi rin kami sa kama. Ah. Kaya sir, Tama ka dyan. Okay, halos iisa lang yung sinasabi nyo na aking mga na-interview na. Okay, thank you sa iyo ha, sa iyong oras. Salamat. Ito po mga kaibigan, nandito po ako ngayon kay Kuya Leo. Pangwalo natin natatanungin tungkol dun sa panukala ng IATF na lalagyan ng barrier dito sa single motorist, lalong-lalo na dun sa may asawa. Ano pang masasabi mo dun, Kuya? Hindi safe yun. Hindi safe. Bakit po? Ito kasi ito, dalawa yung motor ko. Yung isang kilo sa dalawang motor ko, hindi ko nilagay ng gano'n. Saka wala akong ano para isakay yung asawa ko doon. So ang mangyayari niyan, talagang hindi mo isasakay na lang yung asawa mo. Hindi na. So ano pa po masasabi nyo? Sana pag-isipan nilang maigi yung tungkol doon sa barrier nila. Hindi naman yung siguro na wala ng barrier eh. Oo. Asawa naman, di ba? Paulit-ulit na lang sinasabi ng mga motorista. Pagkasama naman sa bahay, bakit hindi nila payagan? Naka-proper mask, naka-helmet ng full face, Oo. naka-guantes, naka-jacket, o ano pang gusto nila. O yun na nga po eh. Halos lahat pare-pare yung sinasabi nyo. Kuya, maraming salamat sa iyo ha. Okay mga kaibigan, nandito ako kay Brother Renz, pang-siyam na interview ko about dun sa panukala ng IATF, nalalagyan ng barrier yung mga single motorist. Renz, ano yung masasabi mo dun sa panukala ng IATF na nalalagyan ng barrier sa ganito? Very unsafe yun masyado. Oo. Dahil onting hangin lang pwede tayong madala ng hangin. Dahil pag tumama yung hangin sa barrier, mawawalan tayo ng control nun. Pwede Ayun. tayo madisgrasya talaga. Oo. Kaya At saka bagsak yung yun. takbo nun parang limitado lang. limitado talaga. Oo. Masyadong hindi masyadong napag-isipan talaga. Although maganda yung layunin pero hindi masyadong napag-isipan. Ano pa yung may dadagdag mo na para yung mga makakapanood ng video nito, yung masasabi mo ba tungkol dyan? Kung hindi tayo maiwasan na maganda talaga para hindi tayo mahuli, talagang maglalagay talaga tayo eh. Nga lang, ride safe lagi na lang tayo lagi para iwas tayo sa mga disgrasya katulad ng nangyayari sa mga ibang may barrier na sumemplang, hinangin. Tama Marami ka. na kasi. Oo, marami na. Oo, marami nang nadidisgrasya din. So para sa iyo talaga ang pinaka-point mo, hindi ka favor ano? Kaya favor sa akin is helmet, full face, gloves, then face mask. Okay. Yun lang. Okay. Thank you brother ha sa iyong time na binigay sa akin. Okay, salamat din. Salamat. Okay mga kaibigan, nandito po ako ngayon. Kasama ko si Kuya Michael. At ito po yung pang-sampung aking interview tungkol doon sa panukala ng IATF na lalagyan ng barrier yung motor. Kuya Michael, anong masasabi mo doon? Ang masasabi ko lang yun, pahirap eh. Bakit? Kasi disturbo siya, tapos minsan, pag mabilis ang takbo, hinahangin siya. Kadalasan sa tansya mo, ano dapat ang takbo pagka merong ganun? Mabagal ang takbo nun, mga nasa 40 lang. 40. Oo. Oo. Yun nga daw karamihan sinasabi, magkasama yung may asawa, Oo. kasama sa gabi. Oo. Tapos bakit pag lumabas, meron pang barrier. Ang labo nga eh. Kaya Talaga? mahirap yun kasi pag malakas ang hangin, yun ang walang barrier eh. Oo. Minsan pag mabilis ang takbo mo, malakas ang hangin, medyo gigiwang-giwang. Okay. Lalo na yung mayroong ganun. Hmm. Tapos At- ang hirap. Ano pang may dadagdag mo na na opinion mo sa panukalang ganun ng IATF? Pwede yung sigurong ganun, wala na yung barrier. Yung na lang, yung full face mask, yung helmet. Hmm. Yun lang yung talagang nun. Okay. Sige. Yung may face mask naman, tapos naka-helmet na ng Ah, Yun lang yung pwede ron. Pero yun, malabo kasi yun, mahirap yun eh. mahirap talaga. Oo. Oh, Maraming may disgrasya doon. Halos lahat kayo na iisa lang yung sinasabi Oo. na aking na-interview.
Okay, Kuya Michael, salamat sa iyong oras ha. Okay, salamat din. Okay mga kaibigan, kompleto na po yung aking 10 in-interview about sa panukala ng IATF na lalagyan ng barrier yung mga motor na kagaya nito, at napakinggan nyo po yung kanilang mga sinasabi. At mulit-muli po, ito po ang inyong kaibigan, si Rodel, na nagsasabing huliman daw ng dating, nakikiusuri.